Hi everyone! So today, ang gagawin ko naman is sample grade computation. As you can see, meron ako dito 1, 2, 3, 4, 5 subjects. Okay? Then, ilalagay ko lang yung kanilang average dito sa isang text box. So, kayo na lang po maglagay ng inyong label and text box. So, ayan. Sa text box na ito, para mas madali natin siyang makuha or i-call later on, palitan na natin. Kasi normally, text box 1 yung name niya. So, palitan na natin ito ng English. Ayan. Then, ito naman ay Math, Science, then Filipino, and Computer. Okay? Sa average naman, pwede na rin naman ang average. Alright? Okay, so next, lalagyan natin siya ng code. Double-click po natin ang average. Ayan, madali lang naman po ang pag-code. So, ilagay natin ang average.text is equal to, this time, maglalagay po tayo ng open parenthesis. Why? Is it because, di ba pag average, kailangan nating i-add or i-total muna ang lahat ng inyong grades bago i-divide sa number ng subject. Then, yung ginamit natin last session, di ba, yung val character nung nag-add tayo ng value. So, ayan po. Kunin natin yung value ni English. Okay. Plus, okay, yung value naman ni Math. Okay. Plus, value naman ni Science. Plus, value ni Computer. Computer.text. So, ano pa bang subject ang mula natin? Filipino. Okay, then val Filipino.text. Alright? Then, divide by 5. Okay, so check na po natin ang ating gawa. Ayan, ang ating grade computation. 85 plus 95 plus 85 plus 85 plus 85, and the average is 87. Try natin 85 lahat. So, pag 85 lahat, dapat 85 din yung average. At ayan po, so I know naging madali sa inyo ang activity na to. Kung nakatulong sa inyo ang tutorial na to, don't forget to hit like, subscribe, and ring the bell button para lagi kang updated sa mga posts ko. Thank you!